Igo kayo. Asa daw? Nga, okay na siya diha. Okay na juga Kaya tayo. yun na dre. Kung niapin ning kuyog po to speed video, di gito masud. Oo. Do upload siya. Upload ka, Jofi. So nihapit pa may diri sa public market sa Bantayan, no? Before may mo adto sa Landisyang. Risko kay lahang mga ko, ano? Dagko kayo. Ito malaki. Diri na to may bawaan nga nindot ang dagat ang Bantayan, master. Kailan-lain nga mga isda mo makitan ba? Correct. Abot na rin may sila disyang nun ya. Matik da yun. Sarap. Matik din yung scallops. 25 Sa ka plastic. Duha. Ano kayo doon sa isla, no? Kaya Nakuha na ay. brato kayong scallops nila doon. Salamat kayo sa mga maatikon, ambungan, ubutan ng mga higala, no? Sa mga panihapon, no? Sa kang disyang, asa ka man to? Mo to yung isda nga mong ipalit dos merkado nila guys nga. Lampas kayo. Nagisgot may kay PI ba? Muna nga nanawagan ko sa API, Miss Ka! Paul Jake! Ay abad, idol biya kay Tikabi. One eternity later. Tarong oras, tarong. May tayo siya. Patay tayo dito. Ay, do laki yan, oy. Pwede na juga di ka mag-BS Pharma. Mag-BSBS na lang ka. Mo ni legit nga dagat niyong gipangita. So, init kayo no. Oh, di ba? Oh. Wadto juga ng dagata dito, pagtong juga mayo. Sabing inita. So daghang kay tao. Kaning place nga mong giarian kay dool na naman Hello, sa Sir Jezreel. Kuta. Huangco Kuta Beach Resort Alley nga Gardens. 500 niya mong gi-contract for the use. Ang ganahan may TikTok ni Harley ka naman. This is this dream, I drunken. 1, 2, anak na yun, anak. Da, tay tanan. Asa na biya? 1, 2, 3, bang, bang, bang. Ay. Ay, si mana ligo, ligo na po. Balik na Miss Landish siyang. Ya, hunas kayo. Sabi ka hunas. Sa una, itong kay ko, ang tagkaroon kay, itong gapon ko no, pero mas grabe ko sa una kay, mata pa lang ko no, kay maaari din ko diri, udtong tutok ba? Ako ipamatuod ninyo nga, nakarin ako sa una. Panawan ako nga, diha. Oh, Kuya apelido, di mo to. wapa mo kung mag-vlog na sa una, good sister. Pwede. Na mayulo pa ka na no, Oh. hinahanap po pa yung buhay mo. Hello, may video ng legit din. Dagan na kayo mag-ambag sa vlog. So, namin diri sa ano, sa Noktihan diri sa Madridejos. Mawala ko niya ang usa sa mga Noktihan sa Madridejos. Siya raw sa diri. Kasi lain. Kasi rin nga, kuwan siya no, usog no. Bring the funk back. So mo to, amo ko manihapon dito sa Daisy, diri sa among giarian nga Noktihan. Nag-order ko, may gani na sila instant nga ramen. Yan nakanindot. Tagaan sa ko nila kimchi. Sila nara dito. Kay di mo kumsuho dito kay ako dako man ko. So guys, day 3 here in Bantayan Island. We just woke up and we just had our breakfast, our Santos breakfast, courtesy by Atim Residence. Nakiturista mi diri sa Kota Park no. Kasi ginawag ari sa Bantayan abidyo na ko kana ang Kota Park ug ang Kota Beach parehas ra. Ang Kota Beach kay nasa Santa Fe, ang Kota Park nasa Madridejos. Kasi kung ari mo diri ay mo arig udto. Ari mo diri mga hapon. Basta guys, kung pupunta kayo dito, mas maganda kung dito kayo hapon, dito sa Kota Beach. Kasi kung tanghali kayo pupunta, ang makukuha niyo koto.
sila, master. Nagtatago sila, master. Kilat eh. 35. Dagan, ikan hati. May naman po. Okay ra? So, padung mi sa mangrove katong naikapogi kam sawi gani. Amo nakita si Finding Paradise kung nakita po sa akong previous vlog dito sa Little Rock, Cebu. So, nakagaya po siya dali. So, Rob, have you already found your paradise here? Yeah, this is my favorite island in Cebu. Oh, I love it. I've just been coming here for the last 20 years. we've thought that you already went back to I did go back. So, you bought your I rented this. It's 200 peso per day. So wala pa medyo ko katong Siargao no, kanina mura ko nung nasa Siargao no. Kaya may mga band yung mga coconut. Pumuya na pa doon sa katong na mangrove gani. Wala lang kumuso dito sa kuan sa mangrove area kay lain mauntiyan gud. Kagay seafood sa mga kaon gapo na ulit kagkaon ba. May dire kay naidol ang CR. So last stop ni namo dire before may mo manguli before may mo adto sa Santa Fe Port. Nga. Lunis na sa dugma. So back to reality. What's up, homies? Stop, madlang people. Madlang people man niya ha. Sir Roy. Sir, madlang people niya ha, sir. Umis ba? Kaya na. So nga to guys, padung namin uli no, paalik sa Cebu. So, tira ko to ba tong vlog. See you next week. Sure kami again yan. Peace out. Same in the bad, same. So later, you'd see us post our photos with your bike. Just the same way. Okay, drive ha. Magbarot ka sa luyo. And then the owner will be going, "Hey, you're renting it out to other people. You're not allowed to do that. I'm renting it out actually. I'm renting it for 120. 300. You're selling it to 200. I rent it for 300." I-tilt mo lang ko na yung Hi kuya, hi kuya. Hello, welcome.